mga konnichiwa. Kumusta yung mga mukhang Titan? Orewa Paulo Gulat. Ngayon dadaanan natin ang mga konnichiwa meme ngayong linggo. Kani kay Jessie. Bahog bila. Oh! Ano anime yun? One pa... Okay. Oh, the Power Force! Hindi ko alam yung isang anime. Ano to? Saan to? Boruto pa rin ba to? Saan nalaglag? Ganda to, Boruto. One Punch. Power Force. Dapat si Itachi ito eh. Anak ni Sakura Yak. Sarad. Galing kay Irvin. Classmate mo nung grade 2 ka pala. Para masira mo yung chakra sa katawan niya. Sunod. Nice circulation Tagalog. Oh! Marupok tuwing tayo'y nagsasama. Ako'y tila inulutang sa buwan. Lalong tumitindi. 息子から話は聞いてました。 Panginoon, salamat Kami-sama. Oh, naalala ko. na naman ay nanloloko. Kuwang-kuha niya ah. Kahit di maging tayo, sa'yo ang puso ko. Wait lang, di ba Koreano yun? Ako niloloko, traitor! Isa ka sa mga Jaegerists. Iba kasi yung translation malayo o wala sa kultura natin. Sa mga di alam Marina Circulation, panood kayo ng Monogatari na series. Parang awa nyo na, maganda yan. Seno! Lang nagloloko! Aba, magaling ka ako! Diba kasi pag translate 1:1, tandaan nyo, lengguwahe, kailangan nyo ng konteksto para mayroong dating. Diba? Hindi kaya ka, di ba, maraming baduy na parody kasi ginagaya lang talaga nila. Wala silang dinadagdag na bago, ginagawa ng ibang epekto doon sa kanta. O, siya parang makinig kayo sa isa ako, Baby si Kulot, pro analyst. Arigato! Minus 1 point ka lang sa ganon. South Korea. This is Hanata Japanese. Huwag natin paghaluin mga bakandesyo. Sugi, Eren. Eren ang Pinas! Gusto ko lang ng kalayaan. Kaya tanina ka na yung mo, galit na sa'yo. Tuwak mo ka na. Niluto ka na ng tender juicy. Maraming salamat dyan, Ariel. Sunod. Galing kay Joshua. Parang Titan to. Si Eren ba to? Naku, sakad boy na si Eren. Yung gusto mo lang siya pakawalan dun sa kanyang na Zelda. Sige na, Eren, kasi sumayo ka, lumayas ka na dito. Ang dami kong tatanggalin copyright sa video na to, naalala. Oh my God! Anong kapangyarihan ng Titan to, Eren po siya? TikTok Titan ang pinakamalaswang Titan sa mo. Tama na, ayoko na. Umae. Sunod! Galing kay Justine. Oh. Pansin mo ba? Walang ibang tao dito tayo lang. Oh, Alam mo, may naisip akong gawin. Mag-change oil na sila ah. parang alam ko na yan. Hindi, ano ka ba? Pagbigyan mo na ako, minsan lang naman to eh. Minsan lang tayo magpalit ng mantika. Sige na. Ay, ang gaas. Huwag mo akong pagurin. Hindi kita papagurin. Alalayan nga kita eh. Hindi! Ko yung may issue daw to, di ba? Lagi naman may issue eh sa balat na internet. Yung kanta kasing yan sa kay Yoasobi na tungkol siya sa depression at suicide. Yung ang title ay Racing into the Night. Ang lyrics niya kung titignan nyo, all you said was goodbye. Basta ito, pakita ko lang sa, hindi ko na isa-isahin, hindi na kailangan ng isang analysis dyan. Basta yung babae ay depressed. Ngayon, syempre, itong lalaki pumasok sa buhay niya, na in love sa kanya, gusto niya ngayon tanggalin, syempre, sa kanyang depression. Pero sinasabi ko nga sa inyo, ang depression ay isang mental na abnormality. Hindi ito parang sipon lang na isip ka lang ng mga mabubuting bagay, eh okay ka na. Ang nangyari sa lalaki ay kesa matulungan niya yung babae, ay siya rin ay na-depress. Nahawa rin siya, hindi ng COVID pero ng depression at ng suicide. Kaya nga racing into the night. Pareho silang nalaglag doon sa building sa kanilang kamatayan. Hindi mo kasi agad siya mapapansin dahil nga cute yung kanta at nasa subculture ng mga Hapon, yung kawaii dahil magkatunog, magkalapit yung scary sa cute, di ba? Kawaii is cute. Ano to eh, hindi to issue sa kanila kasi kasama lang to sa kultura nila. Dito, porket meron sumayon at mga TikToker doon, eh issue na daw sa kanila. Parang mga gatekeeper,
paano mo sasabi anong kanta ang pwede mo sayawan sa hindi? Ang humor nga, di ba? May dark humor na pinagtatawanan ng isang bagay na hindi naman nakakatawa sa lahat. So, bakit mo naman sasabihin na ito naman na sinasayaw lang tungkol sa depression at suicide ay hindi rin po pwede? Kasi kung iisipin mo, pwede rin naman makabuti yun dahil ginagawa mong hindi na tabu. Hindi tabu at tabu ang depression at ang tema na ganon. Ang isang paraan para makalutas ng problema ay alamin mo muna na mayroong problema. Ang mga lolo't lola natin, ginagawang mahika, ginagawang sa multo, na sinapian, di ba? Tinatanggal ngayon, ini-scapegoat natin yung responsibilidad na dapat yung sosyedad ang umaayos. Kaya mabuting na nagagawa pang masa yan, di ba? Nabibigyan ng spotlight yung mga ganong usapin hanggang hindi na siya nakakatakot na konsepto na parang, pwede itong ayusin. Isa itong problema na material na pwedeng ayusin, na pwedeng matulungan ng tao meron ng mga ganito. Kaya gano'n lang kasimple yan. Sunod, Sugi! Gamba, bigyan yung palakpakan. Dami ko sinasabi. Isa from me to you. Copyright na naman. Ginagamit itong kantan to. Pambuhangin yung dinedepensahan nila. Labala ng keyboard. Ako, dami yan. Masyado marami kinakain ng ating scouts. Mga tagapamalagi ng batas. Ako po. Naging corned beef titan na siya. Hey! Napakagandang komentaryo nito. Check your privilege. Yep. Cancelled. Cancelled scouts. Napakalalim naman yan. Hindi yan pwede sa masa, mga tanga yan. Simplihan mo lang. Sunod, galing kay Saysay. Ang Titan na... Oh, gambate, Saysay-chan. Sugi, galing kay Anime Expo. The whole movie of Masahista. Hindi! Pare, paraman mo na akong pera. Pare, wala na akong pera. Pare, sige na, masakit kaya mo itatakbo. Maski 300 mo. Pare, papadala ko mo kay misis ko rin pera ko eh. Aray! Anak, Pare, pumunta ka pare. Tanagsahan mo, patinda ka eh. Balo mo nang pilayin daliri ko. Nakupunta ka. Mako nakakimporta, tumbok na ka mo. Ika kasi, agad. Sorry, mamaligoy kasi ng customer. Sorry yan. Nako, nakahubad. Nako, kailangan natin pixelate yan. Makabagong Pixel Titan na website sa Japan. Sunod, galing kay Kimi. Huwag kang bastos! So yung paganda yung mga edit niya. Konichiwa talaga ang pinakamagagaling sa pag-edit. Kaya ako na maging bastos. Napakaraming Konichiwa ang bastos at edgy. Hindi ko alam bakit sa kanila yon mas marami. Sunod! Hindi! Ibang finger ang kinain ni Coco Martin. Jujutsu Kaisen. FPJs. Jujutsu Kaisen. Buti lang nanood ako ng Jujutsu Kaisen na latest bago ako gumawa nito. Para ma-hype ako, di ba? Napakarami mong kamay para mag-finger heart. Diba? Para kumita tayo ng yen. Sunod! Hindi rin ako magmukha ni Eren. Pwede ko na ito itali. Ang haba na ng buhok eh. Ataka eh! Ito na maging sad boy. Bababa ko na to. Para mukha akong hentai protagonist. Napakarami ng finger ni Suko na ang nagamit yan. Sunod! Genshin Impact Place Baliwag, Bulacan. Anong patch to? Ito ba yung bagong patch? Sunod! Maraming salamat. Galing kay Shinobu. Mga karaoke ngayon. Kaya pala tahimik lagi si Levi Henshaw. Nabaliw na siya sa dami ng Titans eh. Sabi ito yung ginagawa dun sa yung parang lizard na green. Yung dami tokosita, diba? Tok. Parang TikTok lang pala ang karaoke. Inuulit-ulit lang yung sayo sa iba't ibang mga kanta. Magaling. Sugoi din. Sunod. Sugi. Galing kay Sriracha Toilet. Napakagaling na. Talino mo naman. Sunod, galing kay Renzo. Namiss ko, childhood ko. Huwag mo na isipin kung sino talaga yung dapat nandyan dahil spoiler yan.
Panoorin na lang natin naglalaban ng Beyblade. Kung talagyan mo ng effects sa pao para mukhang anime talaga. 1-0. Paulanan mo ng green screen. Alam, isa ka na ng Konnichiwa. Sunod, galing kay Vince. Found the 10th Titan. The Coconut Founding Titan. Hindi, wala pa rin laban kay Eren. Nakakainin ka ni Eren. Ako, pagod na nga siya. Galing kay Girls. Tol siya yung nanonood ng hari. Ah! Bigati! Ano ba ang kalungkutan sa hapon? Kanashimi! Siwili ko na makabagong harem protagonist ngayon. Tapos na si Dr. Febo. Namimiss ko na si ano. Pangalan na nito. Siya yung parang laging kausap. Huwag kang bastos! Sunod, galing sa Japan, Curse Images. Oo na, ako na naman. Laugh trip. Ohayo, Onei-chan. Sakalin mo ako ng binti mo para away, para matapos na. Para maisikay na ako sa ibang mundo. Sugi, Huwag kang bastos! di ko ito naiintindihan. Huwag ka bastos! Puro na lang kabastusan! Gomen, YouTube sama. Galing kay Susano. Rose. Ay, ito, mas kayang pansakyan. May kilalakihan ko. Iwakasan nyo na to, latest ako. Napakaraming copyright ng video na to. Napakasaya naman. Ayoko na. Galing kay Jagot. Okay, I'm a binge watch One Piece. Damn, di ko kaya 900. Alam mo ba, tumigil ako sa second episode ng One Piece. Kasi nung nakita ko yun, ang hirap kasi sabayan. Kasi nga, ang dami ng mas, hindi ko sinasabing nadadaan sa magandang drawing ang anime kung maganda ba o hindi. Pero tapos na kasi ako sa face na yun eh. Nadaanan ko na yung Yu-Gi-Oh! Ang lalaki ng mata. Clannad, di ba? Habang tumatagal yung season, lumiliit yung mata nila eh. Pero tapos na hindi ko talaga kaya eh. Natatagalan na ako eh. Pero alam ko maganda yan. Sige na. Huwag tayo mag-gatekeep. Nalalaman ko na lang yung mga ending sa mga pabida sa internet na nababasa sa manga o mga nag-spoiler. Atake! Galing kay Dondake, the buntis na girlfriend exists boy. Napakagandang dami. Paalam na din. Maalam din ako sa One Piece ng maaga. At least, di ba, hindi ako nagdagdag ng palamunin sa bahay. Sunod, kabaliktaran dito sa Japan. Sa Japan, wala silang oras mag-anak. Dito naman, puro anak ng anak. Kahinang kalaban. Di naman kaya pakainin. At hindi pa sila handa. Sunod, galing kay Clever Clover. Wow, may Lupin! Pucha. Iwasan mo ang droga. Huwag mong subukan. Kaya yung mga hinahabol ni Lupin. O hinahabol siya pala. Sunod, galing kay The Philippine Simulator. Worships na. With Dolomite. O mag-resonate na lang with Doseri-san pa. Parang awa niya na. Sunod, panguli, galing kay Abe. Kanina sobrang bored ko sa bahay. Nahanap akong photo ko. Naruto. Yung mukha ni Sensei. Nakikita natin ang Kanashimi ni Sensei dito. Para lagi na nakikita to sa hallway. At dahil dyan, tapos dahil sila dito, Gambate Minasan, natapos natin. Maraming salamat sa mga nanonood. Kung gusto nyo pa ng mga Konnichiwa na konti, huwag nyo like, huwag nyo share sa mga Konnichiwa ng friends, at huwag nyo subscribe. Bili na rin kayo, Konnichiwa shirt. Paul kun sayonara.